today's lesson. Good day. For Module 8, we will be discussing the defective equipment and tools are inspected and replaced. Sa itong module, i-discuss natin paano pangalagaan at bibigyan kayo ng tips kung kailan na need itapon ang ating mga tools. So, ang una natin i-discuss is safety precautions. Sa safety precaution, ang unang-una niyong pinakatatandaan sa pangangalaga ng tool is keep the tools properly and use the right tool for the right job. So as you can see in this picture, ginamit yung cuticle scissor pamputol ng free edge, which is wrong. So kung gusto mo talagang tumagal ang buhay ng isang tool sa'yo, gamitin mo lang siya sa trabahong naaayon sa kanya. If you're going to cut nails, you have to use a nail cutter instead of using a cuticle scissor. The next step is check all tools regularly to keep them in good condition. Inspecting tools before use will surely avoid accidents. So, kung nakita mo nang nag-crack ang iyong nail cutter, mas mabuting hindi mo na ito ipagamit sa iyong mga workers or sa iyong mga customers. Third one, please check whether each tool is damaged before use. Do not use any damaged tool. So as you can see in this picture, sira yung nail cutter. So hindi na natin ito ipapagamit sa ating mga empleyado or ating mga kliyente kasi magkakaroon lang tayo ng mas malaking aksidente. Next one, dispose of and replace any tool that doesn't function anymore. Pag hindi na gumagana at hindi na nare-repair ang isang tool, it is always recommended to throw it away. Huwag nyo na po siyang subukang ayusin pa. Next tip, always read the instruction. Very important na nagbabasa tayo ng manual because manual will give us how we took good care of our tools at para maiwasan rin natin ang aksidente kung hindi tayo marunong gumamit. Next is immerse in disinfectant. So, ang mga metal tools natin, pwede natin ilubog sa mga disinfectants such as our bleach, sodium hypochlorite, or alcohol. Kailangan natin siya ilubog at least 10 minutes para siguradong patay ang bakterya. Next, make disinfectant solution. Sa paggawa ng disinfectant solution, katulad ng diniscuss natin sa module 6 noong nakaraan, magkaroon tayo ng ratio. Make 1 to 10 solution. So kung meron kang 1 cup of Sonrox or sodium hypochlorite, dapat 10 parts nun ay tubig. So 1 cup Sonrox, 10 cups ang tubig. Sterilize tools. So kung wala kang disinfectant, ito yung pinakakaya natin gawin sa ating bahay or sa ating salon, ang sterilization. You can boil your metal tools for 10 minutes para mamatay ang mga bakterya. Then, after na-boil or na-sterilize or na-disinfect na ang iyong mga tools, you can place it or store in a zipper-sealed bag o yung tinatawag nating ziplock para hindi siya makontamina ng bakterya na nasa labas ng kanyang workplace or lagayan. And that's it for Module 8. Thank you so much for listening.